Magandang araw mga kalomi. Ito ang inyong Chef Pogi muling nagbabalik. At ngayon, dahil sa maraming nagre-request nito, tuturuan ko kayong kung paano magluto ng lomi. So ayan, pakipakita muna ng mga nakaraan, yung mga nabili na kung ano-ano dahil sa ating paglolomi. Siyempre tatapusin ko muna ito. Ayan ang ating mga lahok, kikyam, bola-bola, giniling. Ito, napakalinis ng ating tauhang si James. Siyempre, hindi lang itong lomi ang ating menu dito. Meron din tayong mga lutong ulam. So ngayon, simulan na natin. Kailangan natin syempre ng egg at kasaba. At ang ating kaldo. Ito ay pinakuluang buto ng baboy. Yan, dami niyang buto. Tingnan naman natin. Aruy, at konting paminta. Lagyan niyo ng paminta. Hindi mawawala ang ating toppings, giniling, bola-bola at kitkam. Let's start. Yan, papainis na ako dyan. Yan ang ating sibuyas. Magigisa na tayo ng sibuyas. Yan, ipeflex ko muna ang muscle ko. Ngayon, ito ang ating toyo at ang nor. Dagdag bango sa ating lomi. Ang sikreto sa pagluluto ng lomi ay ang malimit na paghahalo. Madalas paghalo. Yan. Dagdag bango. Nalagay na natin ang ating kaldo. Yan na, ang buto-buto. Sarap. Wee! Wee! Pwede natin Mickey. Kayo na ang bahala kung paano kayo maglagay. Merong kaunting maglagay niya. Merong marami. Pero ako, kaunti lamang. Dahil mas maganda pag masabaw ang lomi. Yan. Hintayin natin kumulo. Pag kumukulo na, papakita ko sa inyo, lagay na natin ng kasaba at egg. Okay? Pag luto na Mickey natin, kasaba. Tansyahin nyo ang lapot. Lagi nyo tatandaan na pag naglagay kayo ng egg, lalapot ulit yan. Kaya dapat tansya nyo, ha? Guys, pangpalapot din yung egg na yan. Tingnan nyo naman kung ganong kasarap ang ating lomi. Dito na tayo sa ating paglalagay ng mga kikya, mga toppings. Special lomi yan, worth 60 pesos lamang mga tol. Giniling, wow naman. Okay, yan ang ating sikreto guys. Sana masiyahan kayo. Okay, bye bye.